Presyo po ng sibuyas bumagsak po sa Dagupan City Public Market. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Bumagsak ngayong linggo ang presyo ng pulang sibuyas sa Dagupan City Public Market at inasahang mananatiling mababa ang halaga nito hanggang buwan ng Mayo. Ayon kay Aling Lema, isang tindera, panahon ngayon ng pag-aani kaya dumami ang supply sa merkado dahilan upang bumaba ang presyo. Maraming produkto ngayon kasi pag-aani kaya bumagsak. Nung mga November, December, ang ginagamit natin is yung nanggagaling sa sa bodega, kaya mahal. Pero ngayon pag tag-ani kaya mababa ang presyo kasi marami yung supply. Gayunman, aminado siyang nagiging hamon ng pagbebenta dahil sa dami ng kailangang maibentang sibuyas. Sa kasalukuyan, nasa 80 pesos hanggang 100 pesos kada kilo ang bentahan ng maliit at malaking pulang sibuyas. Samantala, nabibili naman ito ng mga manlalako sa presyong 40 pesos hanggang 50 pesos kada kilo mula sa mga bagsakan sa Urdaneta City at Bayambang. Kung ikukumpara noong Nobyembre at Disyembre, mas mataas umano ang presyo noon dahil kakaunti ang supply sa mga bodega. Sa kabila ng hamon sa mga manlalako, inaasang makikinabang ang mga mamimili sa patuloy na mababang presyo ng sibuyas sa mga susunod na buwan. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.